Magluto. Hello po sa ating one viewer. Magluto tayo ng labong. Labong. Adobo. Salutuin na namin yung aming harvest. Akala ko ba adobo at saka ano? Saluyot at saka labong. Ay, saluyot at saka labong. Ayaw. Labong with saluyot and adobo. Good afternoon po. Uy, Dana, ola, lutang. Lutang sila. Ano ka, Day? Nakatiis. Tulala dito sa ano. Kumakain ka nito, Dana? Ay, hindi ka rin kumakain Sabi ni nito. Dana, sabi niya, dayo, kawayan. Kaya pala nakatitig din, nakaganyan lang. Sabi, ano kaya yun? Sabi naman ni Jetja, sabi ni Mami, ano yung cheese? Ito sa gwiko. Ay, nandun sa bag. Yan, magparami muna. Bago tayo mag-share. Wala kang dalawa. Sandali gaya meron. Ito yung kape mo. At dapat to guys, ano, isasama namin to sa vlog kahapon. Kaya lang, ano, nung hapon sobrang lakas ng ulan. Eh, syempre, pag nag-vlog kami ng malakas ang ulan, hindi nyo rin kami maririnig. Kaya ngayon namin niluto. Ilalive na lang. Dagdag ka na? Hello po sa ating 27 viewers. 32. 32. Ito pa. Yan. Kumusta po kayong lahat? Ha? Good afternoon po. Hello po Ma'am Aiza Tinikito at kay Sir Jeffrey Doctor. Hello po. Ganun po. Kape muna tayo guys. Kay Sir Aaron Garcia at kay Prince Del TV. Hello po. Hello. Kape-kape tayo. Lahat. Kay Ma'am Jennifer Balmonte. Kamusta po kayo? Thank you so much po. Ingat din po kayo palagi. May load ka. Yan, hello po kay Sir Ding Kabatay. Good afternoon po Sir Ding. Hello po, Yan, Sir Ding. always yan nanood sa ating vlog. Thank you so much po. Laging nangungumusta yan si Kuya Ding. Pasensya na po kung minsan hindi po nare-replyan. Kasi si camera girl ng edit. Kaya marami sa mga nag-chat. Hindi na Ito na guys yung ano namin, oh, labong na alaga na siya. Tiyan! Yan, para cheese. Sabi ni, tinikman ni Charles kanina, kala niya cheese. Dapat na ganun. Tapos, meron din po kaming hipon, yung dried na hipon. Ay, pakita mo. Yan. At Tsaka, isang prito. Yan, ayan lang natira sa rep namin. Isang piraso, kaya ayan lang talaga. Kanuti. Mahirap kasi bumili ng ano dito isda. Saluyot. Kami sa palengke. So, ano lang yung meron? Yun lang po yung nilalagay namin yung itse. Cooper! Cooper! Hello din po kay Sir Rodelo Costales, kay Sir Joel Corpus, at kay Yan 21. Hello po. Hello po! Good afternoon! Kay Sir Doren Garcia at kay Sir Nelson. Give me some money. Good Wala ka afternoon. naman. Ako kayo dyan. Oh, profit ang laman ng wallet. Isa pang tupad ko na ba? Ako ang nagawin din. Nakaano sila oh. Tupad na. Magmamagpad. Yun, nagimas mati si Daonyo kadiit. Ay, na, naimas. Kaya, Malag ka kuya sa live namin yun. Para madagdagan yung viewers namin. aduman ang tiba ka niyo. Bakit nabawasan na? Naging 13 na. Ay, 38 na dagdagan. tara po. Sige, teknik mo pa. Tira lang. Hello din po kay Sir Econ Calderon. Sa ano ka bang store, pang tupad. Sarap ng ulo. At kay Ma'am Edita, huwag ka mag-dribble dyan. Baka ikaw ang i-dribble ko ah. Huwag ka mag-dribble na. At baka mamaya kinisin na ka. Charles. Mano yung niluluto namin. Huwag ka mag-dribble. Baka ma... Nara dito ka sa dito.
Hindi na to eh. Hindi kami na yun kasi Okay na? Agkukulay vlog ako. Sen, si Dani, Rabong. Pawit ka ma. Pampa. Yan, shout out kay Kuya Gilbert Richo. Hello, girl Bart. Hello, Herbert Lesho. Kamusta ka na daw, sabi ni Cooper? Natin na tayo, guys. Kay Balik na Neng kita. Lorica, naging mas presidente yan. May shout out din po kay Lawrence Adriel Piniquito at kay Lawrence Mac Ayan Segovia. Hello po. Hello po. Magandang hapon sa inyo. Hello sa ating Jeff 38 viewers. Mabuhay po kayong Magandang lahat. hapon. Salamat po sa pag-join sa aming live. 55 na tonight. Ay, Naimas Guaro. Wow, Naimas Guaro. Punay Guaro. Naimas. O, Dana, magbasa ka. Lapit mo yung mukha mo doon. Mag-buong senti pa say. Oh, I miss you, Dana. Ay, Mami. I miss you, Dana. Bagong gising lang. Ito guys, yung niluluto namin, no? Yan, Santi Paseng ang magluluto ngayon. Magbungan lang naman ang alam ko, guys. Daluyot. O, yung mga bakal-bakal na yan guys, ano yan, tarayin sa bubong ng bahay ni ate. Ngayon lang ano ulit. Update nyo nga sa bahay mo isang wala pang Ano nang next, ante? Saluyot. Saluyot. Luyot. Kanino kayong kapito? Uy, akin yan! Ay. Hindi, kagda makaungat guys. Mga kuryente mo, dato'y kapita. Madali lang naman yan lutuin eh. O, ba't hindi mo lutuin camera girl? Kung nakadaman na yun. Madali pala eh. Tagabasa ako. Nandun, Dana. Lagay ko lang. Sabay. Lagyan ng lagyan. Lagyan natin yung adobo. Ano yung sa ano lang yan? Dito lang ako. Magkatarabong lang sa nila. Saluyot. Lagyan ng ganyan. Hello po kay Sir Rene Obelio from Kuwait. Hello po. Hello po. Kuwait ba? Kuwait. Sa ating mga viewers. Kuwait! Sabi ni Peng, sa Thai. Pakalawa ko na to. Sabi sa Durix, kaya ayoko mag-shout out. Chicago ah. Papintasin ko nga yung Kuwait. ano ba? Kuwait. Oh, ayun nga sabi ko Kuwait. Dapat Kuwait daw. Kuwait. Kuwait daw. Kudit. Magrigat na kayo ng intro rounds. Pasensya kayo. Parang yung kaya nilalang ko Kuwait. Yan, shout out po kay Just Nida from Australia. Natutuwa kami panoorin kayo palagi. Thank you so much po, ma'am. Thank you po. Sa walang sawang panunood sa Team DFL. Nakapag-try na po ba kayo ng Graham Dragon Fruit ang sakoy? Wala po. Ay, wala po. Pero pwede namin Try i-try. natin yun. Great time. Kay Yan Yan 21. Thank you sa ano, sa GS. Baka nagalumulaw niya ako. Sino mo ba po? Ang sarap yan, lalo na kung inihaw na hito, mga anak, nagimas. Opo, masarap po talaga ang hito dito, kaya lang po wala po kaming hito. Hita lang Kami meron. lang meron. Hita lang ni Dana. Si Madonna, bagong gising. Ay, hindi. Kukulay lang talaga ako. Ganyan talaga siya. Masakit ang pangulay. Watching your live vlog here at Tumawini, Isabela. Basta taga Isabela.
Hello po po sa mga taga Isabela. Diyan sa Isabela. Sa ating mga kailokanuhan diyan sa Isabela. Yan, shout out din po kay Maria Marilyn Kasinga. At kay Alexis Jan Morgia. Hello po from Daman KSA. Kamusta po dyan sa KSA? Hello po. Hello po. Kasi ka nga din sa'yo, hindi ako sa maligaya eh. Medyo maluwang kayo. Pa-shout out kay Ruben at Beth ng Bahrain. Laging nanonood sa Bahrain. Yan, shout out po kay Sir Ruben at kay Ma'am Beth ng Bahrain. Hello po. Hello po. Ingat ulit sa Bahrain. Sa ating mga viewers dyan sa Bahrain. Yan, nakarating na kami ng Bahrain. Wow, thank you. Sana all nakagatas. Doro to Bahrain. Eh. Sir, Caro dahil nasa ano po sa Tigreta na sa Manila. Yun pa po ang balik niya. Magandang hapon, Team DFO, batting from Pasig. Ang sarap naman ulam niyo pa, shout out naman po. Yan, shout out po kay Ma'am Risa Fidelo. Yan, lagi din niya nanonood si Ma'am Risa. Thank you so much po. Thank you Thank you po. po. Thank you po. Wala yung saging oh. May hinog na dyan. Goodbye natin. Ayun, oh. Apat. Apat yung hilog Di ba yun kaya ngayon? Wala nga tayong guba. Hinog na guys yung saging namin sa likod. Pagkati mo ka dana. Si Alex po, nag-asawa na po. Saan daw si Alex? Tsaka malayo na si Alex sa amin, kaya mahirap na rin pag ano, ito ang mga vlog namin laging puro biglaan, kaya hindi rin namin siya matatawag na gano'n. Kabilang ano na Nasa kabilang ibayo na po siya. duluduluan ng barangay. Nasa liblib lang po. Yan, shout out din po kay Ma'am Lynn Fernandez from 2P South Cotabato. Hello po sa ating mga viewers dyan sa Cotabato. Wow, Yan. nakarating na tayo sa Cotabato. Nasa ano na tayo? Parting Mindanao. Mindanao ba yun? Mindanao ba yun? Hindi ko alam. Hindi ko alam yan. Gandang hapon mga ka-DSL yan. Magandang hapon din po Sir Robbie Flores. Naimbag nga Malomyo mga idol. Pa-shoutout po sa mga kasama ko dito sa bahay watching from San Elias, Siga, Ilocos Sur. Yan, shoutout po sa mga kasama ni Ma'am Daisy Pakting dyan sa Elias, Siga, Ilocos Sur. Yan, hello po sa mga taga Ilocos. Hello po sa ating mga viewers dyan sa Ilocos. Marami tayong mga viewers dyan sa Ilocos. Ay, hindi. Hello din po sa Harabas ng Madarag Vlog. Good eve po mga Lords. Pa-shoutout naman Harabas ng Madarag. Hello po, Harabas ng Madarag. Hello po. Umpisa ko sa inyong lahat yan. Hello po kay Sir Donato Evora, kay Pio Vasquez from Jeddah KSA. Hello po. Hello po. Magandang hapon. Punta kami ng ano? Bayan. Parang ganun ko na yun. Ano yan? Ay, anong gawin mo dyan ay sa gulo? Katayin ko na Shoutout yung din ano. po kay saging. Jacinto Jackson Tillan. Yan. Ayun si Rapi Boca. Ayun si Rafi Borjante nanonood. Ay! Sydney, Australia. Salamat, sir. BFF, kamarin eh. Salamat BFF. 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 Thank you po sa panunod nyo. Sabihin mo kaya. Ingat po kayo Sir dyan. Rafi Borja from Sydney, Australia. Yan. May friend na sa Tiligaya dyan sa Sydney. Kailan ang uwi natin, Greta? Sabi natin, parang wala rin yan. Ang Ang ganda mo kayo, lahat maganda. Hello po kay Yan Rectaso. Thank you po. Sarap. Ang Tiligaya, smile daw. Walang ngipin, guys. Yan, shout out din po kay John Rel Bitagan from Taiwan. Hello po sa mga taga Taiwan. Lupo. Ang gwapo daw ni Cooper kasi gwapo ni yung may-ari.
Yan, shout out din po kay Juber from Lacey, Washington. Kay Mel Macris at Gmail. Good evening, Dipel. Ingat po lagi lang sa mga vlogs lang po. Ilocano from Rosario, La Union. Yan. Hello po sa ating Hello mga po viewers kay dyan sa Mel La Union. Macris. Ang dami talaga tayong viewers dyan sa parte Norte. Mga solid yung mga taga Norte. Solid Norte. Mga Ilocano kasi nandiyan. Mabuhay ang May mga nagdadala Ilocano ng mga at taga Ilocana. Norte. Yan, hello din po kay Betsy Trinidad, kay nagkat na agad ni Ate Greta. Hindi pa po namin alam kung kailan siya uuwi. Ayun po, Nagtabayanan niyo na lang. ay, nagko-comment po siya. Pagka, next year. Next year. Good evening, Team DFL. Sarap naman ang punan niyo. Bakit? Ayun na po, nasagot na po namin kanina. Yan, hello din po kay Jessie, Sinita, at kay Chris Rogesio. Hello po. Hello po. Shout out din po kay Rona Bello. Hello sa inyo. Hello po dyan sa ba kayo? Yan kay Ma'am Gretchen Lucas from Taiwan. Nakakamisita natin Greta at si Dana. Ang ganda po niya. Si ano? Ano sasabihin mo, Dana? Thank you po. Thank you ka. Thank you pa. Medyo lutang ko si Dana ngayon. Ilang taon na si Auntie Pasing at Auntie Ligaya mo kasi parang kaedad ko sila na senior na ako sa sunod na buwan. Auntie Ligaya. Tiligaya po. Ikaw magsabi, Ante. Ano? 62 na guys. Hindi ka kita, guys. Guys, 62 na guys. Hindi makita yung Ikaw, mukha. Ante Paseng. Parehas kami. 60 pa ka na. Magkaedad na kami. Kaya pala tropa kayo eh. Nauna lang siya ng buwan. Kaya pala tropa. Hello, Ate Nessa Yan, hello po, Ate Nes. Hello, Nes. Pasyal ka na ulit. Halimango tayo. Yan, shout out din po kay Andrew Romaldon from Taiwan. Yun o, luto na o. Yun. Pasilip ko na. Walang sarap. Kuha tayong lamig. Papasilip namin guys ang luto ng tipasing. Diyan. Mangkok? Ikaw, ikaw daw muna. Yun. Wow! Yung sahog guys nasa ilalim. Hanapin nyo na lang. Para sipsipin niya ng basta nasa ilalim. Sana ba tulang sa Oh, doon na. Malaki ang mukha natin. Naghimasol. Hello, Gigi, April, Ate Joanne, Jana, Aisa. Hello din Hello po. po. Bawang pa ata. Shout out din po kay Kenzo Soto from Angeles City, Pampanga. Yan. Thanks. Sana pagtapos ng term ni BBM, magkajowa na kayo. Tayo. Siya na oh. Wala nang ano. Basta peng term. Expired na yung mattress ni Peng pag tinapos niya pa yung term nila BBM. Bagal-bagal. Shout out din po kay Name Lorica from Baguio City. Hello po! Talaga naman mga ating viewers talaga solid. Talagang galing ng Norte. Hello po Gigi, Nanay Ligante Pasing from Bayumbong, Nueva Vizcaya. Shout out po sa Gapusan Family. Yan, shout out po sa Gapusan Family. Hello po. Yan, sana pag namasyal ulit kami sa Vizcaya, magkikita po tayo. Yan o. Malapit na naman. Pasyal ulit kami. Yan. Kulay na ni Gilbert. Marasang Bagay kayo ni Sandro. Baka maging yaya niya lang. Hello, Carnel Legaspi. Yan, hello po, Carnel. Magandang hapon. Ang tingin mo si Greta dyan sa Batasan Hills. Nandyan siya ngayon. Hanapin mo dyan sa... Labong din ang ulam namin. Tag-ulan na. Ang dami na nagtitinda dito. Ayan, mag-supply kami ng labong dyan, Carnel. Itinda mo. Magkano ba kilo dyan? Kaya mo. Tanong ka. Libre lang yan dito. Oh, hello po. Dana, shout out. Oh, shout out po kay Sir Robert Flores. Robbie Flores. Ano po yung Robbie Flores.
Yan, shout out po sa aming mag-asang. Yan, shout out po kina kapatid na Eddie Fernandez at kay Candy Fernandez at sa lahat po ng kapatid dyan sa lokal ng Alicia, distrito ng Isabela South. Hello po mga kapatid. Yan Hello po po, sa mga kapatid. God Ingat bless kayo po. dyan. Yan. Ingat po kayo dyan. Unity Sa Games Isabela. po namin sa Martes. Yan, sana Guys, may enjoy tayong lahat. May manilinis sa inyo. Mag-stop po pa. Singil ng low guys. Sabi ko, Wait. Awed! awed. Ilis na yan. Awan ng kwarta. Nasa Manila po, sa Ate Greta. Ha? Bumula, kadami sa taas. Yung ganito. Yung malaki. Kunin mo yung malaki doon. Yung isa ganito yung nakalagay. Oh. Sa may, sa may blue yata eh. Hindi masyadong maliwanag. Wala nasa Quezon ata. Ano yun? Ano yun? Na naman. Unwind. Na naman. Liwanag ba? Hello po sa ating 55 viewers. Yan. Gumami na siya. Masilaw. And shout out din po kay Ma'am Nenita Del Rosario. At kay Sir Noli Mendoza from Sapay mga udit ay DJ. City of Chicago. Kasi may Chicago. Nagtatawa tuloy si Kuya. Chicago. Pakicorrect po kung mali. Si Chicago. Ako si Miss Chicago at si Miss Kuwae. Saan ko ba naririnig yung Chicago? Kasi From Chicago. Chicago. Baka sa Yung basketball. ganun yung pronunciation niya, Chicago. Basketball? Basketball. Hindi ba na ako ganun ng basketball? Baka naman yung kanta ng bata yon. Hikadi. Yan, shout out din po kay Ma'am Rowena Espirito from Taytay, Rizal. Yan. Hello po sa ating viewers dyan sa Taytay Rizal. Yan. Rizal. Ay, ano naman yung ulan, Ako guys. dyan sa Tianggian. Guys, di pa kami nakapangan. Gulan kami. You're welcome po, Ma'am Daisy Pakling. Yan, shout out din po kay Ma'am Risa Dorado from Isulan, Sultan, Kudarat. Hello po sa mga taga Sultan, Kudarat. Hello po kay Sir Dindo Crisostomo from Ilocos Norte. Hello po. Talaga naman, Norte na naman. Ha? May luya pa ba? Ayan yung mga yan. Hello na. Hello din po kay Sir Rolly Garcia. Yan, sarap po. Ano ba yan, guys? Yan. Ano gusto niya? Ay, nawat. natak na yung sabaw. sabaw. Oh, kasarap. Ipapatry natin mamaya si Dana. Sarap yan, Dana, tapos magtubo yung kawayan sa ano mo, ulo mo. Maglampas niya. Kung kaya sa pit mo na Ilang maglabas. viewers na? 97. 101. Ano po sa ating 100 Yan, One. na tayo. viewers? Isang hindi naman kami sa kamay. Ayun na naman ang ulan. Ay na, dasin niyo ang bagyo. Tayo ka din makapangala. Doon na tayo magkain sa ano, balkon. Baka mag-evacuate tayo mamaya habang kumakain. Yan, shout out po kay Eagle Heart 03 TV from Riyadh. Kay Sir Rolly Garcia. Okay na ba? Yan. Pasensya na po, naglalag yung aming wifi. Yan guys. Bumaba na. Naging 42. Balik kayo ulit guys. Okay, all done. No, basol ko take signal. Okay na? Hello kay Joey Ano kami sa cellphone? Kuluma. Naimbag nga, hello ladies, naimbag Arabi. Baka nagulang na. Maglipat na tayo doon pag nakaluto na.
Mahirap pag bakwit ng makakain. Kapsat. Di pa namimito nito. Alisa siya. Yan, shout out po kay Remo Dre from King Abdullah Sis Airways Hospital, Dara, KSA. Pwede na yan. Pwede na yan, te. Nako, 27 na lang. Ano pa alam mo na kung anong oras? Yan ulit ang ating background, mga palayan. Kinabahan. Dito na mag-ano ka dito, intermission, dali. Intermission. Mag-tiktok ka muna. Dali. Wait lang. Hindi pa yan naka-live. Hindi pa naka-play. Okay. Go. 5, 4, 3, 2, 1. Dali na yung sayaw mo ay. Dali na. Hindi pa yan naka-live. Paano? Yan. Ano yung sayaw mo? Naka-live man yan. Hindi, yung ano, yung gano'n. Yung, hindi, jumbo hotdog. Jumbo hotdog. Jumbo hotdog. Oy, hindi ko nga kaya magkaldag. Kaya mo ba? Kaya mo ba, Chi? Kaya mo ba, Chi? Daga mo na po, kailan na nila misa. Daga na ba? Shout out po kay Pasita Ilasal. Hello po. Pasensya na po yung aming live kasi nga ano, nilipat ko yung wifi. Ito na guys yung ano, adobo. Zoom in, zoom out. Kagaling mong sayo ni Dana. Dana, basahin mo ito, Dana, oh. See you soon, Dana. Sabihin mo pa nga. Kan? Si Kuya Kwan? Kuya Jose de Vera? Hello po! Yan, shout out din po kay Ma'am Pasita Eliasar from Toronto, Canada. Hello po Ma'am Pasita Eliasar. Hello po. Nanood pala sila. Yan, kainan na tayo guys. Ito yung pinakamasarap. Yung kainan. Dana, nagpintas ka nga ubi. Dana daw, Dana. Nagpintas ka nga ubi. Maganda ka daw. Ano sabihin mo? Yes? Thanks po. Ay, sabi ko, yes. Yan, hello din po kay Ma'am Jovelyn Bartolome from Valenzuela. Hello po sa mga Bartolome family. Hello po. Good evening po. Oh, mukhang masarap yung adobo. Kay Rose Ann Ibalan. Hello po. Hello po, Magandang gabi po. kabagis. Yan, adda kuryente to yung tata. Damdamawan manal. Christmas ito. Batay sinde. Ha? Sa'yo? Alam mo ba? Yan, shout out din po kay
Bristol Bitoy from UK. Hello po. Hello po. Sir Bristol Bitoy. Nakarating na tayo sa UK. Yan, nasa United Kingdom na kami. Ano bang mas ayun ba yung pinakamaganda? United Kingdom. Pinakamagandang lugar. Hindi yung pinakamahal. Sino itong si Joji Miranda at Miranda, si Kuya Kantono? DJ, meron ka na boyfriend? Si Kuya. Hindi. Ay, kala ko siya. Oh, wala pong boyfriend si DJ. Ako na sumasagot. At saka si camera ko. Tapos na naman ang ulan. Sana pa rin. Yan, shout out po kay Sir Orlando Jukutan from Canada. Hello po, Sir Orlando. Hello po. Ingat po dyan sa Canada. Hello po sa ating 91 viewers. Yan, nagbabalik-balik sila. Join lang po kayo sa aming live. Orange. Masaya. Hindi po kasi kami ngayon magana makapag-vlog kasi ngayong panahon. Siyempre, safety first tayo. Ay, tapos na yata. Nag-comment siya. Panay pang kidlat. Hello po kay Sir Orlando Pukutan from Canada. Gandang gabi po. Gabi na po kasi dito sa Pilipinas. And shout out din po kay Sir Jesse Ilyasar, aka Tebro. Ayan ako, unay datang ako rin tayo, may raman kami nga viewers yung madi kami makabuyan, madi kayo maka-upload ibang ta na tsamba aktilan yung ingat kayo lang sa banis. Yan, ingat din po kayo dyan kapatid na Rose. Rose, thank you po sa walang sawang panonood sa aming YouTube channel. God bless po. No? Nilagyan mo ng paminta. Masarap yung lagyan ng gata at saluyot at alimasag. Ako, Ang alimasag na. Hingi tayo sa KMA. Maraming huli ang KMA na alimasag. Sana ay maglambat. Sana all. Hello, Dudutski! Yan. Hello po. Dudutski TV. From Quezon yan eh. From Quezon. Kaya. Yung Flores. Hello din po kay Sir June Flores. Hello po. Kay Albinado, Alex, shout out from me. Yan. Hello kay Joren Tolentino. Ayan. Laging present yan sa mga live natin. Thank you po sa panonood. Shout out din po kay Albinado, Alex, at kay Don Santiago from Qatar. Si Don Hello Santiago. po. Sa ating mga viewers dyan sa Qatar. Pag inantay nyo guys. Nandiyan din sila. Ano tayo? Dito kayo. Dito kayo. Mas wala ako nito. Like, kakapin mo lang. Mabilis kasi maglamig. Kaya na nahihigop ko po. Problema nyo na yan. May second batch pa ng kape. Kalkalpas mo pa. Ibig pa rin. Wala man sa plato. Tip lang. Pinunta ka ng ano doon. Kakapay sa plato. Magtimpla ka diba? Ako parang tama. Parang malapit na siya ay kaano masyado. Pero Okay lang yan. Pero Para hindi kita. kasi marinig. Sige kita. Ay, sila yun. tatlo lang kayo eh. Reclamation guys. Kami man ayun na, pasensya ka. Kita ko. Ikaw mo nga, hindi ko pa man. Yung kita mo pa rin. Yan, nakakita. Ante. Nagulo guys. Magkakay ako, ante. Hindi ako magkusyara. Ano si ate? Ako, uy, kumain mo lang niya. Guys. Ay, ay na. Si Tante. Si Tante.
live ko kasi naman. Salamat sa Diyos. Amen. Naman tayo mga kaanakan, kakabsat, mga kamaritisan, mga kadragon, tayo mga lin, ano tayo. 6:47, yan, ng gabi, ang aming hapunan. Diba, nagsapa? Kung kayo nante yung ano, isda. Hindi namin kasabay si Charles kasi hindi nila type ang labong. Cooper? Baliwala ko. Anong tinatahulan ni Cooper? Paingay daw natin. Sabi niya kasi kumakain tayo. Cooper, magmaingay ha, magmaingay. Deng. Kain ka na, Dana. Hello din po kay Sir Bong Paredes. Hello po, Sir Bong. Kain po tayo. Yes, tama ka dyan. Yan yung 21. Gusto ko talaga talaga. Lalo't ano, umuulan. Kailangan talaga ng kape. Tapos may sako. Ay, ganti na. Yan, shout out din po kay Entoy de los Santos from Taiwan. Hello. Pagkabuo na yung sahugay. Cooper! Quiet. Meron pa sa loob. There's adobo. Man ko yung ano, yung labong. Si mama kasi hindi siya masyadong luluto ng ganito kaya madalang kami makatikim ng labong. Yan, shout out po sa mga kakabsat ni Ma'am Pasita Eliasar, na si Nieves, Ma'am Nieves, Ma'am Celia, at si Ma'am Belen. Hello po sa Kain mga po. kapatid ni Ma'am Pasita Eliasar. Payo ni Mama. Kay Sir Darwin Lapay, yan. Good evening din po. Yan, watching from Wall Street Spirit Quezon City. Hello po. Muntik na naman nadulas. Hello mga ka-DFA. DFA na, naging DFA na kasi. Department of Foreign Affairs. DFA. Sa wakas na machambarero. Dito sa Japan. Lahat ng adobo ni Ante. Thank you so much po, Ma'am Rosana Kumiyama. Yan, from Japan. Mga tayo, maming Ilocano dita. Anong nasa? Yan, shout out po kay Sir Joren Tolentino at kay Juancho Ule. Diba? Siyempre guys, magkamay tayo para paali ko. Peran, marimalamaki. Ano, May pusa kasi. Pinatahulan mo. Para siyang ano guys, abukayo. Ayun tayo guys. Na, kita ligaya. Tikman mo lang kita ligaya. Yum, yum, yum. Parang kahit ni Gigi ko. Magkapi tayo. Shout out din po kay Sir Reggie Organista from ay, walang gawa. Sir Reggie. Ayun tayo. Sir Alvin Evalle, hello po. Dahil may niluto ako doon. Dito lang ako. Alam ko naman eh. Paborito mo. Yan si Papa guys, oh. Hindi na namin siya inaaya kasi ayaw niya lang ganito. Oh, magkapatid na Magkapatid sila. talaga sila. May Ante. Buti hindi kami Isda lang nagmahal ulam. sa kanila. Hindi mahilig sa gulay. May sabi ni Sir Rafi, paano ko ito pakainin? Kaya man sa ulam. Sundari ka pa mo. Meron na sila dalawa. Bakit dasang si Marcel lahat kinakain? Thank you sa shoutout. For sure mapapanood niya kayo bukas kasi nasa trabaho pa siya. Lagi niya kayo inabangan. Orlando Brutas. Pati advertisement. Wow, thank you po. Thank you po Sir Orlando. Kay Ate Gigi pa shoutout po. MJ. Hello po, MJ Castanyeko. Hello po. Kain po. Hindi na nakikita yung subo ni Gigi. Nakalipas yung subo ni Gigi. Kay Sir Reggie Mendoza. Hello po. Hello Sir Reggie. Kain po. Masarap Dana?
Ngayon ka lang nakatikim? Kaya lang siya kumain mo. Oo, kumakain naman kayo ng ganito ngayon, di ba? Hindi. Labong? Labong. Anong luto yung ginagawa niya? Laga lang naman. Laga lang. Tapos asin. Akain. Siguro ginalaga niya ang buhok ng ganyan, tapos isaw-saw niya. Grabe yung Ginahiwa niya rin ng ganda. Opo. Kala ko parang kabuting kahoy lang. Isaw lang, tapos kirawin na lang. Tapos, mabay na lang. Tapos malutong no? Tikman mo yung adobo. Masarap na adobo. Yung adobo masarap. Adobo nga lang. Hindi ko Wait lang nga. Dito na guys ha. Paborito ko rin ang sabi. Ayun, parang ulo. Wala. Ako, hindi ba tayo copyright yan? Ngayon lang ako na kumain ng ganito na ano, kanin. Dati yung kay ate tikim pa. Ibig sabihin sa tigil, tinakot mo lang yung ganyan. Hindi, kumakain lang. Si mama pa favorite na ito. Kain ma. Ayan, hello din po kay Ma'am Annalisa George from Singapore. Hello po. Yung nadadagdag ang viewers natin sa Singapore. Dati ang kilala ko niya si Ma'am Delia Ablao, si Ma'am Teresa. May Ma'am Annalisa na tayo ngayon. Kaya dumami pa kayo. At siyempre yung mga kapatid namin. Mga sabaw, kasi mo yung luto. Baka mga katrabaho din nila ate. See you soon. Ate Irene. July 20. Ilan naman naman? July 29 to August 10. Nagimas, basta din ang din nga na ba? Wow, number na det Toledo, nagimas na talaga. Buti na yung kadami pa doon. Kain pa lang. Sa malaki. Si Gigi guys, ulam niya kanina tanghali, rabong, ngayon rabong ulit. Tapos may saluyot pa. Tignan niya yung katawan niya, mukha ng kawayan. Papunta na kawayan. Eh, pala ganyan yung katawan mo eh. Ay, Papunta tayo kayo. Comment ante, ano? Saka, mas masarap daw ang kawayan. Ah, kasi sa bayaw. Pero may nag-comment din na mas masarap daw ang Depende ano, naman. ang bayog. Ba't anong pinagkaiba ante? Ano nga? Malamula daw. Paglabaw. Yung kawayan magano? Ay magaras. Magaspang. Yung kawayan guys, magaspang. Kaya mas maganda daw yung bayog kasi ano mas tino. Kaya nagaduman na kalitaw. Pag gabi kasi kunti lang kinakain ko, pero ano, parami na naman. May kape. Tidahin ko. Hindi kakain guys ng ano. Alas 6 kasi may kakain. Kasi alas 8 kakain din na mahuli lang kasi ayaw niya magugas ng plato. Oo, kapag Diba si Dana naman? kasi na masipag si Dana eh. Kaya hanggang pagtanda na nila. Hello din po kay Ma'am Seth Hule. Seth Yul. Huwag ka mag-asawa Dana. Ay yung ano nga pala, yung manliligaw ni Dana, yun po ay ano, hindi po ano, yun po ay lukulukuhan lang po ng mga patugyot lang. Hindi po seryoso yun. Kasi hindi rin naman po namin siya papayagang mag-boyfriend agad-agad. Daan ka muna sa aming mga kamay, Dana. Ikaw. Naku, delikado ako sa mga to. Mukhang magtanda ako dito, sabi siguro ni Dana. Maggaya ako sa kanila. Huwag po kayo mag-alala habang hanggat nandito si Dana sa aming poder ay hindi namin yan papayang hindi makapagtapos ng kanyang pag-aaral. Sa At kanya na, mag-aasawa ng maaga, hindi pwede. pero nasa kanya na yun kung magsinungaling siya sa amin na wala daw kahit meron. Baka sirmula ako. Pag meron daw, naglalabas yung tigyawat. Magaginis ng mukha niya. Isang Wala, yung motor ko pala.
Isang brilliant ka lang, lalo na. Mag-thank you ko kay Ate Michelle kung ubus na. Sabi ko, Ate Gretchen, ubus na yung brilliant ko. Kasi dali. Super, wait lang po. Dali na, para bilang ka ulit. Na? Bilang ka tatlo. Ubus na rin yung brilliant niya. Mami. Mami Gretchen. Dali. Ate Joan, kay Arsemenyo, sarap naman ang kain nyo kahit ako nakainan. Then, birthday din yan. Nagimas. Ayan, nagimas. Yan, nila po, like kay Mylene Karandang. Shout out din po kay Gay and Stephanie, kay Hazel Tareva and Jada. Hello po sa inyo po. Hello po. Kain po tayo. Gadighayin. May naganakaw na naman kape. Pagtanggal lang nila. Kumain. Pangtanggal lang umay pero siya na makaubos. Sabi ko ayoko na magkape pero pinaywa. Maamoy na lang yun. Kanina umaga hindi ako nagkape. Kaya parang sabi ko pabalik-balik ako kasi parang may kulang. Kaya mo, ba't ganun po adik ko sa kape? Nakalimutan ko magkape. Magdadaan. Pero pag sa amin, pag nasa mga hindi ko may sipan magkape kasi hindi nagkaroon ng mga sana. Hindi ko siya nakakawag, tsaka wala kaming kape. Yan, dumabi na tayo guys. Hello po sa 160. 114. Yan yung mga ano siguro, mga kaka-out sa work. Yan. Maraming salamat po sa pagdangap ko. Kaya tanggalin mo nga yung ano ni Cooper. Dalhin mo dito. O parang hindi magano. Gusto niya nakikita isa eh. Nabungkan na sabi ko. Tama ka, sabi ko ganun eh. Napunta doon. Maya-maya, pagtingin ko nandun na, nakasakay na. Si Cooper, maulong ba magsakay? Nagulat din ako pagpasok sa pinto yun. Tignan ko nga. Ay, hindi yung kape niyan sa'yo. Makapalahin mo ko. Nag-sterilize siya. May ulcer ka? Ay, aray ko. Wala ka palang fish. Kumakain ka ba ng labong? Bober? Sagot? Ako. Tahol ka lang. Hello po kay Ate Maylin Karamita. Hello po. Makantay manang Maylin. Solid ano. Yan talaga si Ate Maylin. Ano, mula noon hanggang ngayon. And shout out din po kay Sir Reynel Padilla. Ito naman po. Kay Ma'am Narcy Orlando. Agawin from Kabuyaw, Laguna. Hello po kay Ma'am Nancy Orlando. Hello po. Ay, ako. Bakit di nyo naubos yung ano? Tikman ko nga yung ano, yung adobo. Kasi ang kinipan ko lang yung ano. Oh, Na nag-ambon na guys. May bagyo ba? Ba't laging ano, isang linggo na pong inuulan dito sa Mindoro. Diyan ba sa inyo umuulan din? Kaloy ate eh, kaloy. bagya? Iwan eh. Ano siya? Parang puso. Parang puso na sana. Pero parang bata pa hindi ka din. Hindi lang, maliit lang yung ano niya. Hindi na siya naglaki. Pinaisip niya yung ugat niya.